Blackberry guys, grabe, first time. Para siyang grapes ang kulay, no? Ayan, meron silang fruits, fresh fruits. Ito yung matcha tea nila guys. What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? Kung first time mo sa akin channel, please click mo ng subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong videos. And in today's video, tayo ay inimbitahan sa isang restaurant. Kakain na naman tayo guys. Restaurant, and tayo ay magmumukbang. Actually, opening sila ngayon ata. Opening ba or food tasting? So tayo papasok doon guys sa kanilang restaurant. Ang name ng kanilang restaurant is Mr. and Miss Sweet Grill House. So ayan guys, if you're from Davao City, nasa Obrero lang siya, tabi ng Barrio Bistro. Barrio Bistro. Barrio Bistro. Ayan. So kakarating ko lang dito, kasama ko si Kitty at saka si Yam, mga YouTubers din. Pasok tayo sa kanilang restaurant. Hi guys! Hi! So napaka-wide ng kanilang place guys. And I think pwede siyang for meetings and parties and etc. Malaki TV pa. And we ready na ang aming food. And 3, 2, 1. Chanen! O diba, bongga. Ang sarap-sarap ng foods nila. So kasama ko ngayon guys ang aking future na alaga. Hello! Hi! Ayan, subscribe sa kanyang channel guys. Future na manager ko. Subscribe Future na mamasang. Papasang. Ayan, so watch out guys sa channel niya. So mag-food tasting tayo maya-maya. Laki-laki ng place nila. Pwede siya for meeting and parties guys. Diba? Yung si Miss Grace may-ari. Para dula-dulaan nila ba? Hi ma'am! No, CJ. Ayan, so ang lugar na ito ay max, pwedeng 70 to 80 persons, di ba? Pwede kayo mag-party dito, guys. Ganda-ganda. Ayan, meron silang fruits, fresh fruits. Super healthy ng kanilang drinks, guys. Kakamba. Okay lang money. Gulay and chicken. Because chicken is life. Ang sarap na guys. Ang sarap. Malutong sa labas, soft sa loob. At juicy siya. Ang sarap ng panga. Tuna panga ni? Ay, tuna panga. Tuna belly. Tuna belly. Tuna panga. Oh, wala may panga ni. Sarap. Sarap din ang kanilang glass noodles. Ay, kabala ka kasi yan. Alak si Tami. Wala yung rice cake. Wala ako sa balay. Tami ka lang.
Sana, pila po sa yung mukbang na. Tapos picture ko sa YouTube lang. Uy, unang sa lang nakikita. At least na lang makita sa mga tausan. Tama. Ikulang ba na siya? Ako? Uy, kayo yung malalang ko na itong parin. Anak ko. They have rice. They also have soy sauce and they also Si have Gerald, vinegar. Wala ba ito ni Gerald? Kuya, ako na. Kaon-kaon naman siya. Habit na mga Pagpakinin mo, kailangan. Kailangan ka ba kayo grill yung crunchy? Ang takawa din. Grill, crunchy grill. Ang mukbang pagpakinin mo, kung sa pagpaka. Sarap! Sarap pagod. Tapos pagpakinin mo. Tuyo mo malay na. Tuyo mo sunog mo ito. Tuyo mo may. Hindi mo siya. Hindi siya. Ito ganing usok nga mga bata ko lang. Ay, kato. Manakupuguan. Basos mo na sa tuwa ka. Janine Bird, hindi mo kami maluloko. Carlo. Cooking show. Carlos cooking show. Ipaglaban mo, oy. Bila pa yung pang. Ang ba masigod na Bugnaw na bugnaw ko. Kaya ganun ko sige pa white. masigod na Lami siya mama sin. Ready, I need takeout also for the This in Korean style. Teacher, 선생님. 가도 선생님. 잘한다. 가도 선생님. Ang cute ng baso nila guys. Deep masyado. Ang cute lang niya. Para siyang rose. Rose ata ito eh. No? Kaman eh. Parang rose ata no? Just in here, just 20 years. After 20 years, this is Oba, rich country. But just the problem is, other countries only invasion to Chinese. Blackberry guys. Grabe, first time. Para siyang grapes ang kulay no? Pero pure blackberry yan siya. Try natin. Masarap ba siya or hindi. Excited naman na yun. Excite ko yan. Ano ko kayo magkakanin mo kami? Hello, smell ko lang. Parang wala lang. Ako daw yan. Try natin yung matcha na. Matcha tea. Dami. Ito yung matcha tea nila guys. Ganda-ganda ng itsura niya. Green na green. Tikpan natin kung masarap pa siya or hindi. Ang sarap. Ito yung milk tea, no? Sarap. Takore. Ang cute ang takore niya. I want more. Kaya ako tanga ako. Sibog lagot tanga. Yan. Dapat kaya niya siya. Parang dinahanan ng Barrio. Vloggers, oh. Nirefill nila.
Ang blueberry ko. Tapos na kami guys, pauwi na kaming lahat. Busog na. Bye! Bye! Sana nag-enjoy kayo and please don't forget to subscribe and like this video. Goodbye! Always love your family.